Isang mapagpalang araw sa inyo mga kabos, Boss Juben dito at welcome back sa ating channel. Kung ang inyong Epson L130, L220, L310, L360 o L365 printer ay biglang huminto, may nabiblink na red lights at saka may lumalabas na error sa screen nyo na a printer's ink pad is at the end of its service life, nasa tamang video kayo. Hindi na kailangan itapon yan o magbayad ng mahal sa technician. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito i-reset ng mabilis at libre gamit lang ang inyong computer. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-download ang ating Epson Resetter tool na nasa description box sa baba. Paalala lang po, kung sakaling hindi nyo makita ang link sa description, ay check nyo lang po sa ating comment section. Naka-pin o nasa pinakaitaas po ang link natin dyan. Ligtas po ito at 100% free download. So siguraduhin nyo lang na inyong printer ay nakasaksak ng direkta sa computer gamit ang USB cable at naka-on ito bago natin simulan ng pag-reset. So simulan na natin. Ngayon, pagkatapos nyo ma-download ang file natin, pumunta kayo agad sa inyong downloads folder. Makita nyo rito ang compressed zip file para sa ating Epson Resetter. I-right click nyo lang ito at piliin ang extract here o gamit ang, if gamit nyo ang WinRAR kayo, tapos extract to Epson 130, L220, L310, L360, L365. Pagkatapos nyan sa loob nito makikita nyo ang application file na adj prog.exe. So ito ang ating Epson adjustment program. Para gumana ito ng maayos, walang maging restriction sa system nyo, pwede nyo siyang i-right click at piliin ang run as administrator. Kapag may nag-prompt na security question sa screen, i-click nyo lang ang yes. Okay, so ngayong nakabukas na ang program, sundan nyo lang ng mabuti ang i-click ko. So una, i-click natin itong select button sa itaas. Dito sa model name drop down, piliin nyo, pinaka-importante po ito, siguraduhin piliin ang eksaktong model ng inyong printer. Kung L130 ba yan, L220, L310, L360 o L365. For example, L130 tayo, sa port pwede na ang auto selection, okay lang yan, click nyo lang ang okay. Tapos susunod, i-click natin itong particular adjustment mode button na nasa kanang bahagi sa baba. Ngayon, dito sa listahan natin, mag-scroll pala pababa sa ilalim, tsaka punta sa maintenance section at hanapin ang waste ink pad counter. Yun, i-double click natin to o kaya i-click ang okay. So click natin okay. So dito sa counter window natin, lagyan nyo lang ng checkmark ng ang maliit na kahon sa tabi ng main pad counter. Pagkatapos i-click muna natin ang check button sa ibaba. Makita nyo lang ang current status ng printer nyo kapag umabot na sa 100%, ibig ang dito sa percentage, ibig sabihin ay puno na ang digital counter, kaya nag-error at humihinto ang inyong printer. So sa nakikita nyo sa screen natin, lumalabas yung communication error code. Yung error code na yan, ibig sabihin yan hindi niya nakikita yung printer nyo. So sa atin hindi ko kinabit yung printer, kaya siya nagaganon. So sa inyo, kung nakakabit na yung printer tsaka naka-on tapos hindi lumalabas pa rin ang error na ito, ang gagawin nyo is tanggalin nyo yung USB cable na nakakabit sa computer nyo, tapos isaksak nyo ulit at i-check nyo kung gumagana ba yung USB cable nyo. So okay, para mag-clear natin ito at mabalik sa zero yung naka 100% dito, lagyan nyo ulit ng checkmark. Make sure na may checkmark sa main pad counter box at i-click naman natin ang initialize. So button sa tabi nyo, may lalabas na pop-up button na humihingi ng confirmation. Click nyo lang ng okay. So pagka-click nyo lang ng okay, may lalabas dyan na prompt pag nakapit ng printer ka, pero sa atin di nakapit yung printer natin ngayon, so mag-error talaga siya. So ayan, mabilis lang. So
may lalabas na pop-up na nagsasabing please turn off the printer. Sa part na ito, huwag nyo muna i-click yung OK. Ang gagawin nyo muna ngayon ay lumapit kayo sa inyong printer at pindutin ng mismong power button para mamatay ito ng tuluyan. Kapag patay na ang inyong printer, balikan yung computer at i-click na yung OK sa button sa screen. Pagkatapos nyan, pwede na nang muling i-on o buhayin ang printer nyo. Mapapansin nyo na normal na ulit ang takbo nito, walang nang nagbi-blink na pulang ilaw at steady na ang power light. Ibig sabihin tagumpay ang pag-reset natin. So mangyari sa nag-head clean na siya pag on nyo. Ngayon ganun lang po kadali at kabilis mag-reset ng inyong Epson printer. Muli ang link ay nasa description at sa pin comment natin. Kung nakatulong sa inyo ang simpleng screen tutorial na ito, paki-like naman ang ating video, mag-iwan ng comment kung gumana rin sa inyo at mag-subscribe sa Boss Juvin channel para sa iba pang madadaling tech guides at tutorials. Maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na video.